Good morning mga ka-dragon. May buntag sa inyo dyan. Welcome to my channel, Rensimu Vlog. Kung bago lang sa channel ko, like, subscribe at notification bell para palagi kayo update sa mga bago kong video mga ka-dragon. Ngayon mga ka-dragon, gagawa tayo ng video. Gagawa tayo ng banana cake. Banana Milo cake. Ito para mga ingredients niyo po. Saka yung mga ka-dragon, yung mga ingredient, ilagay ko dun sa description box para makakita nyo dun mga ingredient dun. Description box. Dun mga ka-dragon, start na tayo. Una muna ka-dragon, harina, flour, 2 cups. Yung mga ka-dragon, baking powder, asukal mga ka-dragon, 1 cup. Haluin na natin ito mga ka-dragon. I-mix na natin. Pasensya na kayo mga dragon, ito lang pong haluan ko. Wala na kasi ng iba eh. Lagay natin gatas mga ka-dragon powder. I-mix natin mga ka-dragon. Yung gusto magluluto dyan ng banana cake, tignan nyo lang dyan ang description box ko mga ka-dragon sa video ko. Asin, itlog ka-dragon, itlog, vanilla, pabango sa banana cake mga ka-dragon, oil. Lagyan natin ng Milo mga ka-dragon kasi yung ginagamit kong asukal puti, dapat sana pula. Kung nagawa kayo ng banana cake, pula ang gagamitin yung asukal. I-mix natin ng ka-dragon. Lagyan natin ng tubig mga ka-dragon. Unti-unti lang natin ito para bang i-mix na natin. Pasensya na kayo sa lagayan ko ka-dragon, yung mixer ito. Kaya halo natin ito mga dragon. Sa akin, mamaya. Halo natin ito.
Saglit ito mga ka-dragon. Next ito. Tigala natin mga ka-dragon. Saging. Shout out pala dyan mga ka-dragon sa Bantayan Island sa mga family ko dyan, Escante family, Ilustrisimo family, I love you. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Itong loto ko po ng banana cake para sa inyo to. Puting halo mga ka-dragon. Pwede na ito mga ka-dragon. So itong mga ka-dragon gagamitin natin sa pananakit. Start. Ito naman pala ito. Ito mga ka-dragon. Tapos mga ka-dragon, lagyan natin ito ng Eden cheese. Wala kasi ako ibang panglagay dyan mga ka-dragon. Kaya ito na lang Eden cheese yung lagay ko sa ibabaw. Para kahit pa paano maganda sa tingnan. Yan mga ka-dragon. Yan. Yan na mga ka-dragon. Try natin ng 15 minutes. Ito na pa mga ka-dragon. Ito na po.
banana Milo cake. Yan na po mga ka-dragon. Luto ng banana Milo cake natin. I-slice natin to. Ito na po mga ka-dragon. Luto ng banana Milo cake. Abangan niyo po next vlog ko po, Rensimo Vlog. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa mga viewers ko o mga subscriber ko dyan. Maraming salamat po. Ingat po kayo.